Po, may ibon po na dumapo diyan sa terrace nila. Wow. Hindi siya naalis, oh. Kanina pa siya diyan. Kumakain. Ang galing. Isa lang talaga siya, Janela. Wala yung pakpak eh. May pakpak siya. Ano ka ba? Ayan, oh. Pakpak. Baka kulay lang yung pakpak. Alam ko na kahit may pakpak yung dyan nilipad. Ayan, oh. Ayan po siya, oh. Baka dyan makain. Isa lang siya, Paul. Isa lang talaga siya. Mag-isa. Akala ko may nakakasama pa siya. Ang galing. Kahit hindi mo siya ikulong, ano, para talaga siyang, ano, Kahit hindi train, mo nakakain, well-trained na ibon. dyan. Pero hindi eh. Ibong ligaw lang talaga siya eh. Ang ganda pa ng kulay. Blue. Kalapati lang, crew. Sige na.